Hello mga gandararat! Mga gandararat, may isi-share ako sa inyo. Kasi nakita ko kasi yung mga post ngayon sa mga digital creator. Alam mo, nagkagulo-gulo sila about sa cross-posting. 'Di ba? Mga gandararat, itong video na to ginawa ko kasi gusto kong i-share yung experience ko. Hindi ko sinabi na narinig ko lang ni sa yung isang digital creator, sabi niya, hindi, based on my experience talaga. Kasi naranasan ko yung na-restrict ako dahil dyan sa cross-posting na yan. Ganito yun mga gandararat. 2013, may video ako na in-upload ko sa personal account ko kasi wala pa akong wala pa akong page, wala pa akong hindi ko pa naisip yung mga ganyan-ganyan. Tapos 2000 at ngayon lang, bago lang ako gumawa ng page ko, yung pang vlog ko na page, kasi yung isang page ko pang business ko yun, yung nagpaparent ako ng mga gown yun. Tapos itong isang page ko, itong ginamit ko ngayon, yun pang yung pang vlog ko, yun, kahit ano lang. Tapos gusto kong i-upload dito sa page ko na to yung video na yun kasi kami doon, naligo ng dagat, ganun. Ngayon yung ginawa ko, in-screen record ko siya kasi i-upload ko rin sa YouTube ko. Ngayon pag upload ko sa dito sa Facebook page ko, na-restrict ako. Siguro mga 1 week yun, medyo matagal-tagal din yun. Tapos na-restrict ako na copyright. Ang ginawa ko, sabi ko, ano ba to? In-screen record ko ulit yung video, tapos inedit ko siya, nilagyan ko ng mga background. Ayun, hindi na alam ni Mita na yun pala. Tapos pinutol ko yung ibang video na hindi siya ma-full na yung video na yun. Yun, in-upload ko siya. Andito nga ngayon yung video ngayon, andito sa page ko. Yung nakasakay kami sa dagat na yung parang balsa. Yun ang na-restrict ako nun. Dinilit ko pa, tapos ni-upload ko ulit. Pero hindi na niyan malaman kasi binago ko yung format niya eh. Nilagyan ko ng background, basta marami akong binago doon. Tapos mga gandararat, may mga digital creator na nagsabi, or may mga page sila na sabi nila, may mga video daw sila na pinost daw nila sa personal account nila, tapos inano doon nila daw sa page nila, ni-re-upload. Pero ang tawag daw doon, cross-posting. Tapos mga gandararat, ewan ko lang kasi baka iba-iba yung experience natin, 'di ba? Kung naranasan nyo yung ganun na yung tawag nyo doon cross-posting, based on your experience din yan na hindi kayo na-restrict. Pero mag-respect din ako kung baka totoo talaga na hindi kayo na-copyright or na-restrict, 'di ba? Basta, yung akin lang, yung ngayon, sinishare ko sa inyo, yung naranasan ko. Tapos mga gandararat, about naman sa collaboration, totoo to, yung page ko na, yung para sa mga gown, nagparent ako ng mga gown, tapos itong page ko na to, pag minsan nagla-live ako, kinukolab ko siya. Yung video ko dito, kung anong video ko dito, yun din ang video ko doon, syempre collab. Pero alam ni Mita yun na kinokolab ko siya. Kaya kung anong video ko dito, live ko, nakikita din doon sa mga followers ko doon sa kabila. Pero hindi ka ma-copyright, hindi ka ma-restrict, wala kang violation doon. Kasi alam ni Mita na nakipag-collab ka. Ganun lang yun. Kung may makita man yung mga followers ko doon sa kabila, napupunta din yung mga views sa akin. Tapos yung video ko, yung mga followers ko, naano din sa kanya, 'di ba? Engagement. Ganun 'yun. Kaya hindi siya hindi tayo matakot pag ganun. Pero yung about sa galing sa pinost mo doon sa sa Facebook personal account mo, tapos hindi ko alam yan.
siguro hindi naranasan nila na makapiright, pero darating din yung araw niyan, sisingilin talaga kayo ni Mita. May naano ako na sabi niya, umabot na ng million views yung video na parang ninakaw lang niya yung mga video, inedit-edit niya. Pagdating sa time na nag-ano na siya, na-monetize, alam niyo mga gandararat, yung dumating na yung time na nag-monetize na siya, kawawa, zero balance. Talaga. Alam mo ba, nakita niya doon lahat copyright. Tapos alam niyo anong ginawa niya? Delete lahat, million views na yung video na yun, o 'di ba? Kaya mag-iwas na lang tayo. Kaya nga dati may mga ano ako diyan o na mga re-upload ko. Pero yun na nga, sinabi ko sa inyo, binago ko yung format, binago ko siya para hindi siya ma-detect ni Meta. Ganon katindi si Meta talaga. Grabe. So, mga gandararat, I hope na magkaintindihan na kayo about sa cross-posting na yan. Basta ako, yung na-experience ko sa cross-posting, na-restrict ako, na-copyright ako. Swerte ka kung hindi, pero sisingilin ka rin ni Mita niyan. Mabuti na yung gagawa ka ng organic na ikaw na yung mismo ng gumawa ng mga video, di ba? Huwag ka nang magnakaw, huwag ka nang kahit sasabihin ko na sa'yo yung video na yun, nakaw pa rin yun kasi nakapost na yun kay Mita. So, thanks for watching mga gandararat. Please subscribe, ay follow pala.